narito na ang pambansang talk ng Pilipinas. Rufa Mae Quinto, G3 Santiago, Pat-P Daza, special guest kakulitan, Bayani Agbayani, and Korina Sanchez-Roxas. At ano ito? Bakit ang dami nakahandang pagkain? Alam ko na. Magmumukbang tayo! Yes, Korina, I'm very excited because this is my favorite as a foodie. Magmumukbang tayo and no less. Ang mumukbangin natin comes from Michelin awarded restaurant. Jet ako! Ano ba naman yan? Walang diet, saka na magpa-sexy. Next time! Speaking of pa-sexy, sexy like me. Very sexy. Right? Na naman ang pagbabalik alindog. Have you heard about terzepatide? Ano yun? Oh my gosh! Yes. What's that? Ano yun? Ano yun? Spell first. Oh, gusto mo na yata mag-English eh. Spell first. Spell Z-E-P-A. Tide. Tide. Yung tide, alam ko yun. Oo nga, ano Ano ba yun? Atir. O ano ba yun? Ano ba yun? O ano nga yun? Ikaw ang writer eh. Patay, hindi mo alam? Hindi. Papaliwanag ko. Itong ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa pagkain. Naku, relate ako dyan. Oo. Bakit hindi pa tayo magkwentuhan habang kumakain? Why not? Let's eat! Eat! Chow time! Eat, kain, lafang, laps. Kahit na ito pang tawag nyo dyan, basta pagkain, magkakasundo tayong mga eat girls. Eat as in E-A-T. Watch this. Teka, i-welcome muna natin ang guest natin na makikikain. Kasama natin magmumukbang Paolo, Tugbang, Project Lead of Department of Tourism for Michelin. Hello! Congratulations to the Philippines! Finally! Oo, ilang years na. So, una, ilan na sa wakas, meron ng Michelin, kinikilala na ng Michelin ang maraming restaurant sa Pilipinas at may ilan ding nabigyan ng stars. Okay. So, all in all, how many are now in the list? So currently, meron tayong 108 restaurants na nasa list ng Michelin Guide. We are actually very happy because sa lahat ng mga countries in Southeast Asia na nag-inaugural year in the past 10 years, tayo yung may pinakamaraming naging stars. So inaugural year. So, I was very actually happy. there. DOT invited me, Paolo invited. I was there and I tell you the feeling is ibang klase. Kasi di ba pag sa Miss Universe, may nananalo tayong kandidata, sobrang saya natin mga Pilipino. Tama. Tapos pag nanonood tayo ng Olympics, naka-gold medal, sobrang saya natin. So imagine being there at the inaugural of the Michelin Guide in the Philippines, 108 times mong mararamdaman yung pride. Tapos the food community in the Philippines, the F&B community in the Philippines is very close-knit. At saka talagang Kilala lahat. Parang pageant eh. And the winner is Correct. Miss Michelin. Ano ba? Joke pala. I want to share
pala nga, yung Michelin, that started out kasi Michelin, di ba yun yung gulong? Gulong. That was a gulong. And then to promote, yun na nga, parang to promote yung mga tour, road tour, yung Michelin magsasabi sila kung saan masarap kumain habang bumabiyahe ka. Until people started looking for it na yung food guide na. Doon nag-evolve yung Michelin. Pero po ang tanong, pagkatapos bang ma-award na sila ng Michelin, magbabago ba yung prices? Mamahal? O- Depends. What the Michelin does kasi is it sets the tone for what the restaurant will become in the near future. So kung gusto nilang mag-up ng premium nila, pwedeng-pwede. But of course, meron din criteria si Michelin kasi na consistency. Consistently Correct. affordable, consistently expensive, consistently accessible. So doon siya, isa din yun sa mga tinitingnan nila eh. Teka muna, bakit nagtagal bago ang galing magluto ng Pilipino? Correct. Yes. Nanay ko pa lang hindi mo pa natitikman ang kare-kare ng nanay ko. Anyway, bakit nagtagal bago tayo na pansin ng Michelin? Well, to be honest, the DOT started negotiating with the Michelin Guide as early as the 1990s pa. Oh, Yes. anong problema? It's not kasi about kung gusto na natin na silang pumunta dito. Ang tinitingnan kasi ng Michelin is very rigorous audit. Nag-audit sila talaga ng destinations. And looking at kung ang destination ba ay ready. So, meron silang criteria na hindi nila nire-reveal sa atin. Of Sabi ko course. na nga ba, infrastructure yan. At tinitingnan nila kung ready na ba ang destination in Yes. terms of the capacity of the chefs, in Yeah. terms of the Food yung profile. food profile natin, kung may interest ba ang global community sa Correct. pagkain natin. And we've seen na I think this was the most ideal year na pumunta sila kasi I remember we started renegotiating again with the Michelin 2022. And every year they denied us. Really? So, this is really the job of the DOT. Yes, kasi sa lahat ng mga bansa across the world, it's always the tourism board that Lumalapit. encourages and asks the Michelin to come to the destination. But you mentioned a while ago na sabi mo parang sa Asia. So after the Philippines, sino pa yung mga ibang bansa na pumasok na rin ng Michelin kasabay natin? Well, sa Southeast Asia tayo ata yung pang-apat na nagkaroon ng Michelin Guide. First, of course, Singapore, Yeah. Japan. Thailand, and Vietnam. Vietnam. Actually, in What about Hong Kong? Japan. Southeast Asia. Southeast Asia. Of course, in Greater Asia, we have China, Hong Kong, Shanghai, Japan, Korea. Oo. Okay. But there's a funny story doon eh. Noong 2023, sabay tayo with Vietnam na nag-negotiate na pumasok yung Michelin Guide sa Pilipinas. But they preferred Vietnam over us. Dahil sa po. Because they thought na mas advanced ang cuisine ng Vietnam at that time. I mean, the food scene of Vietnam was more advanced. Yeah. And then, come 2024, nag-agree na sila na pumasok after a very rigorous 3-month audit sa Philippines. So, they went around the country. It was a blind audit. Yes. Walang may alam. Kahit kami, hindi namin alam. Yeah. We just asked them to go and seek validation to the restaurants. Wow. And then after that, they made a very, very comprehensive report. It was one of the longest meetings I've sat. But it was productive. Yeah. It was very productive. Very, very very critical sila actually. Saka super. pumasa on our own merit, Yes, diba? on our own merit. Okay, so for everyone's clarification and information, ano yung mga Michelin distinctions? Diba, apat yan? Yes. So we have first, Michelin Select. Okay. So the Michelin Selected restaurants are restaurants na pumasok sa listahan pero hindi pa sila worthy ng higher recognition. So meaning, yung quality ng food nila is Michelin ready but hindi pa siya Michelin winners. So, hindi pa ganap hindi na pa ganap. ganap na ano, pwede pa Hindi pa silang hinog. mag-improve. True. Hindi pa hinog. Oo, they can improve their service, the quality of their food, yung harmony ng ingredients. Then we have the Michelin Bib Gourmand. Yeah. So the Bib Gourmand was invented in the late 1990s kasi ang clamor ng mga tao naman at that time was bakit ang mahal ng Michelin? Affordability. So, Accessibility. ginawa nila yung Michelin Bib Gourmand to create an award for the restaurants para masabi nating affordable siya at an affordable price range. Yung sa atin sa Philippines, yung cut-off nila ng affordability is 2,000 pesos. Per head. Mahal pa rin. Oo, anything below 2,000. Kasi global standard siya. That's true Nasa also, around yeah. $20. Yeah, Okay. yeah. Oo, so nasa 2,000 pesos. And then after that, the stars na.
So you have one star star, and 2 two star, stars. and 3 star. But we got 2-star. 2-star restaurant lang Yes. ang nakapasok dito, di ba? Which means it's worth the trip. We're worth the Yes. trip. Oo. And expensive yun, di ba? Yun ang mga fine dining. Alin nga ba yun? Alin nga ba yun? Yung 2 yata is Is Helm, yes. Helm. Oo, And then kay worth Josh the detour. Outwood. Manlilibre ka daw. Oo, tara! Kung makabook ka. Oo, kung makabook. Sa sabi na Makabook ako. Lagi Basta ko- ikaw ang You know what? I'm manlilibre. friends with a lot of the BGC yata. Michelin awarded chefs. And talagang sinabi nila, 10 to double the business daw. Mula nung nagkaroon sila ng distinction, double the business, triple the business. Marvin Agustin said, Oo, like, yung kotse. sobrang dami daw customers and orders ng kotse. Yes. Grabe. Pero alam mo, tama si Miss Korina, di ba talaga namang ever since masarap tayong magluto mga Pilipino? Tingin ko, ang isa sa nagpatingkad lalo sa lasa at sarap ng lutuing Pilipino, nagkaroon na ng culinary schools. So, mas naibalat na sa Pilipinas. correct. Oo. At iba na yung lasa. Pero Paolo, sa dami ng regions ng Pilipinas, paano sila pumili? Correct. O kayo lang ba ang nag-recommend? Like, of course, each region has its own distinct, Yes. di ba, taste. It's their own culinary, signature dish. So paano yun? Alam ko, nagpunta ng Metro Manila, nag-Cebu. But how about the other provinces? Well, I think it's safe to say no na for all the people watching, na yung approach natin sa Michelin is phased. So ibig sabihin, it's a multi-year agreement. Anytime. Magtatagal sila dito for a long time. And yung approach natin is to visit the destination first na alam natin na merong large community of restaurants. So that's why ang first 2 destinations natin is Manila and Cebu. Manila and Because Cebu. these are gateways, ibig sabihin. Mamaya, sagutin natin yan. Ganda yung tanong mo. These are gateways, so gateways. easily accessible sa mga ating inbound gateway. guests. And also, maraming population ng restaurants in Metro Manila and in Cebu. Cebu. Kaya magmukbang tayo till we Let's drop. eat. Yes, walang diet. Happy kami tayo tonight, mga ka-TikTokers. Let's go, Mukbanger Squad! Kain pa rin tayo. Ayan na, si Korina naghahanda na ng mga Uy, magsaserve ka ba sa amin o ikaw muna? Siyempre, magsaserve ako para Bakit kayo kunwari. kumakain? Kuya Bayani bilang bisita. tirahin natin to. Of course, my dear friend. Okay. So, wait. this is Morning Sun. Yes. And Pao, this is a Michelin This is a Michelin Bib Gourmand. Bib Gourmand. Ibig sabihin, Mura siya and accessible. value for your Value for money. Sana Morning Sun, Paolo. Sa Project 4 po, isa Project sa 4 mga Quezon City. pinaka-affordable na Michelin restaurants in the Lagay ko kaya Philippines. muna dito. Na masarap, yes. and then we have, And this is from Manam. Manam. I'll give you a trivia ha. Like all of the kababayans from abroad, the moment they get to the Philippines, ang request nila, Manam. Bakit? It's Kapampangan the yan. Kapampangan. number one restaurant. Correct me if I'm wrong. It's Yes. the number one restaurant in the Philippines. Alam mo, lahat ng mga hotels dyan sa entertainment cities, may manam di ba? Pinakamasarap yung sisig. Oo. Ito na nga That's yun. right. Ito yung ano nila, Actually, sinigang. ang masarap doon, mga dessert. And then the last Watermelon. one Beef ribs is... with watermelon. And then the last one is... The last one is from Samtay. Diba? Chef George Mendez. Mendez, Yeah, who so also is behind Modan, Modan, Makanay, and the ramen Mugen. place. Mugen ramen ba? And he's the Mugen ramen. dad of PBB Caprice. The one That's who true. won. Yes. Oh my God! Ganun ba katanda yung anak niya? Yes. At saka sous chef siya ni Margarita Flores. Yes. Yeah. Oo, So, diba? let's eat. Thai food na to, saan location? Meron Sa sa Thailand. Tomas Moraton at saka sa Podium. Samtay. Thai food daw sa Thailand daw, sabi Okay. niya. Pag pumasok ang isang Michelin representative sa iyong restaurant, hindi mo malalaman, di Hindi mo ba? malalaman. Okay, anonymous. Thank you. Pero bakit napapanood ko sa TV, may mga iba na, oy, may darating daw, may leak. Nalalaman ba nila? Oo nga. Meron silang inkling usually kasi yung Michelin Guide inspectors, what we call them, minsan they dine single or In a group? hindi sila usually nag-group. Dalawa. Dalawahan or isahan. Tapos they're very they take a lot of notes. So, may dalang notebook. Oo, So, may that's your Mga madalang- foreigners sila lahat. Mostly foreigners. Wala silang kasamang Pilipino. Wala. Ano nationality? Ay, hindi ko alam din. Hindi nila- Kasi maski sila that's hindi very nila alam. shrouded in secrecy. Tapos, what are the categories? So, ang overall criteria na ina-apply nila sa buong mundo, no, and they also apply this in the Philippines,
5 siya. So the first one is really harmony of flavors. Harmony of flavors. Oo, so Per dish. Per dish. Oo. So, sakto siya dapat. Sakto yung timpla ng dish. Tapos, the second one is quality of ingredients na ginagamit. So, tinitingnan. Pag may harmony of flavors, may ebony rin. Ebony and harmony. Ivory yun? At saka nagtataka ako yan kasi bakit Thai pero Philippines? Mamaya sasagutin natin. Sige, Hindi, baka ano yun, baka nagtabla sila. Baka ma-overwhelm. It's a tie. It's a tie. Sige, go ahead, Paolo. It's a tie. Oo. Palapakan muna natin si Ate PG. It's a tie. Okay. So, first is yung nga, harmony of flavors, yung timpla. Second is yung quality of ingredients. Yung pangatlo is yung personality dapat ng chef and ng restaurant na highlight sa pagkain. Ibig sabihin, very particular siya na, alam mo na pagkain Parang ni ganitong artist chef. talaga. Parang siyang art. Pero grabe, Na alam mo may tatak siya. Quality of ingredients, nakita nila luto na. Oo, malalasahan kasi nila yun. They have their very, But how do they go advanced palates. through the menu? Selective or they order everything Tama. on the menu? Tama. How do you do that? Yan ang hindi ko po alam kung paano nila ginagawa. And I'm assuming they have to dine there more than once. Yes. Diba? Yun, that's why Babalik pa. Pero kasi, Yes. pwede maaari Babalik yan. Yes, because so Hindi the na fourth nila criteria is actually Consistency. quality of service. So about dapat magandang service, not only front of house but also yung mga nagsuserve. Over a period of what time will they go back? And then finally, the fifth is consistency. Yeah. Consistency in the entire restaurant. Ibig sabihin, they go back at least 2 to 3 times. Pero kapag napili yung Anonymously. restaurant ng Michelin, sino binabate? Yung restaurant o yung chef? Yung restaurant and yung chef. Even if yung tagaluto, hindi naman talaga may diploma for culinary, they're also recognized. Yes, yes. That's why we're very proud of Morning Sun. Kasi these mga hole in the wall na restaurants. Tsaka ano yun, Kasi hindi naman sila Oo, tsaka recipes handed down yan, From di ba? generation to Heirloom pieces, generation. heirloom Hindi, ang recipes. hirap kumain dito sa karinderya ng mga Sobrang puno. Kuminsan daw, ang mga Michelin representatives sadya na maglalaglag ng tinidor. At titingnan nila kung paano mag-respond ang mga Yes. waiter. So that's part of criteria 4, the Siguro quality of malinis service. tayo. Quality of service. Feeling ko Quality of Okay. the service of the Do you know how restaurant. long they were here for? Going around? Yes. checking the So restaurants? for the audit, or originally in 2024, they were here for about 3 months. Tapos for the selection process, they started March of Sarap naman ng 2026 ganun. until now. We now see the impact of the Michelin in the Philippines. Yeah, I We was got gonna our ask. reports from our partners also, which is like Visa and MasterCard. And we see 10 to minimum 10% to 200% increase in sales. Great. Sa mga restaurants na na-recognize. So that means the Philippines is a great culinary destination. Destination, correct. That's domestic visitors, hindi pa yan international. Yan ngayon yung kinokolate namin, ma'am. Oo, kung may pupunta dito na foreigners para yes. tumikim ng mga Michelin Yes, star. kasi it's only been 3 months, so Yeah. the data Yeah. is not yet Pero saan galing ang aggregated. Michelin? Anong bansa? Bisa Michelin, bisa Megasul. Japan or US? Sa US, it was a tire brand. US. It's a tire brand. Ang tanong ko, di ba Michelin sa pagkain? Opo. Meron na bang sa liquor, sa Bars. Yes. Meron din. Si Michelin actually Hostels. this year nag-ano din sila, nag-launch din Hotels. sila ng Michelin grapes. grapes na? For wine. Ay, magugustuhan natin yan, madam. And then Michelin keys meron din ngayon sa Philippines also for hotels. Whining. Oh, wow. And we also have recognized hotels in the Philippines. Eh, kung nakasawa siya, Michelin Mrs. brand. Michelin na. Pwede po. Ano daw? Mrs. Mrs. Michelin. Shelly na pa nag-asawa. Ang corny mo talaga, Yani. Wait, so Paolo. Yes. Pa will give us the list, the book. Yes. The inaugural. Boy, So, maganda all yan. the restaurants we can Yes. visit. So as a gift from the department, I'm distributing Ma'am Korina. Ang hilig ko sa pagkain pa, eh. Ito po yung ating Michelin Guide. So ito po Thank you. libro kung nasaan 2026. nakalista yung 108 restaurant. Thank you, May, Pao. pero bakit may special mention ng Cebu? Yes, dahil po ang Cebu Manila ay and part Cebu. of the selection. Hindi, alam ko na din dahil ang Cebu ay sibuyas. Sibuyas.
Department. Lasing ka ba? Meron po tayong 18 restaurants sa Cebu. Yes. Na part of the guide. And this one was produced, who published this? The Michelin Guide po. Sila mismo. Yes. Michelin Wow. Guide. Wow. And Ang sarap ba ng pagkain who sa do they Cebu? distribute this to? So kami po, they give us the books, 5,000 copies. Yeah. We distribute it po to hotels, to embassies, to promote po our culinary, para siyang gastro-diplomacy tool na. Galing. Ang galing mo pa, pero bawa sa aming pagbabalik matapos naming magmukbang, pag-uusapan naman natin kung paano ang mga heavyweights, ang ibig sabihin, mag-weight loss. Okay, tanggal na lahat ng mga pagkain. Okay. Dahil ang pag-uusapan naman natin ngayon, pagkatapos Ano kaya? magbukbang, Oo. yung pagpapapayat Oh naman. my God. Sa Hollywood, nakakamangha ang weight loss ng ilang mga Hollywood stars, di ba? At Yes. syempre, magpapahuli ba naman ang mga Pinoy celebrities? No, no, no. Ano ba talaga ang sikreto ng pagbabawas ng timbang? Kanya-kanya daw kasi yan. Pero meron ngayong mga nauuso. O ayan, sumubok ka ng yung Monjaro. sinasabi kanina, terzepatide. Yes. Oo. Ito yung tinatawag na Monjaro. Yes. Ano yan eh? Actually, At saka Ozempic. GLP-1. correct. Oo, sumubok ka nun. Kay Dr. Ryan Paraiso ng Propero. Oh. Pa, di ba? Ha? Ay, sa plugin. Dito, hindi pala masakit pag sa tiyan kasi puro... Uy, kuya Yani, may abs ka ah. Oo, abs normal. Pero ano yung tinutusok mo? Ano, i-wait ka muna eh. Kung anong kilo ka, tapos weekly, pupunta ka doon, injection. Nagda-diet ka ba? Dapat may diet. Pero May bakit kasamang ginawa? diet. May diet. Alam mo, ang sarap naman mag-fasting eh. Alam mo ba pag nagpa-fasting ka, nawawala yung fats, nawawala yung toxins, tapos nawawala ka. Hindi, nawawala yung sakit mo. Pero, alam mo, Kaya pala terzepatide. Parang patay. Papatay ka na, papatay Ayoko ka na. niyan, ayoko Hindi, niyan. nakakawala ng sakit. Nang? no, cancer. they really say 24 to 72-hour fasting, 3 araw kang hindi kakain. Tubig lang? Pero pwede yung black coffee. Oo, pwedeng magdasal. Pwede yung black coffee. At kung talagang nahihimatay ka na, siguro Skyplex. Ako hot water. Hot water. Pero it is, they say, miraculous. Oo. For health Totoo. and for Kaya your pala siya weight nasa loss. Bible. Yung fasting. Oh, fasting. Yeah, Oo. agree. Pero ako, natatakot ako sa mga tusok-tusok. Ako mas natatakot ako sa asawa ko. Kaysa sa tusok-tusok. Si Lelen, pinakatakot ako talaga. Lumalaki na tiyan mo. Oo. Ihiwalayan na kita. Sinasabi ni G3 kanina, ano yung I also tried it. Terzepatide, Monjaro. I tried it for 9 weeks and I started with a 0.25 dosage for 1 week. Once a week kasi siya. Dosage. Pipiliin mo yung Tama. day. Hindi pwedeng, halimbawa, nagturok ka on a Monday, Tuesday na yung next. Dapat The hindi. exact Consistent. same time of this exact same day. But was it prescribed by a doctor? Yes, of course. I'm under Avignon, so they call it the skinny pen. And then there's a doctor that consults with you may and doc. nagsasabi ko ano yung dosage mo. Because I'm very petite, di ba? Medyo lumaki lang ako. So sinasabi, 0.25 ka for 4 weeks and then magiging 0.5 Wow, paiba-iba. hanggang maging 1. Di ba Kasi may mga kilala ko, kilo? 5 kaagad. Ay, Alam mo patay yun, ka doon. sobrang sabi ko, oh my gosh, may hilo na ako. So I tried it for 9 weeks and I saw a significant weight loss talaga. As in like, sobrang, but Pat-P was asking me kanina kung ano yung side effects. Wala ako na-feel na side effects at all with, sa Avignon, sa skinny pen. Kasi sinasabihin, headaches, ganyan. Ang na-feel ko lang, makakita ko ng food, isang subo lang, I'm full. Yun Tapos lang. na. And then I'm burping throughout the day, throughout the night. Yung parang, alam mo yung busog na busog ka, dighay ka ng dighay. Pero marami ang mga sumubok ng ganyan, yung mga tinutusok-tusok, Yeah. right? On the other side of that argument, LBM, Ayan. nausea, Yan, throwing nakalagay up. lahat yun. ewan ko, merong mga namamatay, pero hindi pa proven Yeah. kung yun ay may kaugnayan doon sa tinuturok nila. I guess it depends on Correct. how your body reacts to the Yeah. Pero ako toxin. first time kong nag-blood chem, kasi diabetic ako na nag-normalize yung blood sugar. Wow! First time. Eh, ba't tinigil mo?
Kasi hindi ako nakakapunta dun sa clinic. Wala ka ng pera. Hindi, libre to. Libre. Hindi, pero importante kasi talaga na may doktor. Kaya binanggit ko Kasi siya. may mga kilala rin ako, Kuring, sila self-prescribe. Kasi you Huwag can kayo buy Monjaro in mag-self-prescribe. Japan. And in Shopee. Or whatever. Yun ang mga nakakatakot. Right. Bahalo sila. Hindi, tsaka siya ma-inject. Kaya nga, sila Hindi nag-inject. naman Kaya kay nga nurse yan ang sinasabi ko nga, dapat nga may sila. doctor's supervision. Tama. At dapat yung doctor nagpe-prescribe. Yung parang nga kay GT. But kasi if nag-umpisa. the doctor, it's around 40,000 pesos. Oh. But if you buy it in the black market, it's 300. Yikes! Ay, Oh. ang laki But naman ng it's just one dose. Pero hindi mo alam Kaya kung nga, totoo yun. susugal ka talaga. Hindi, tsaka maganda Hindi ka eh. dapat sumusugal sa health mo. May, may calendar. Monday. O, ito yung timbang mo, ito yung nangyari sa'yo. May ganun talaga. Pero So, meron masaya na yung ka. tinatawag na wellness protocol wherein hindi pine-prescribe lahat yan. Kung hindi peptides. Oo. Okay. Peptides, more on the natural plus diet. So lumalaki muscle mo, nababawasan ng fat, yung dieta mo, kailangan nandyan pa rin yung hirap ng pagpapapayat, pero pumapayat talaga sila. Yeah. In my case, gusto ko nga tanungin si Peachy paano siya nagpapayat. In my case, kung susundan po niyo yung Instagram ko, I started at 120. Bumagsak ako ng 110. 10 pounds, right? Yeah. All through pandemic. Yeah. Yun ay wala lang alcohol, any kind of Kaya din eh. carbohydrate Kaya or din. sugar, and daily swimming. Ako din, daily swimming, hindi po ako nagpo-pork. Tsaka nagbawas din ako sa Kanin. red wine. Red wine. Hindi, yung wine kasi Pero malakas sa ang sugar. sinasabi nyo, kaya kahit Nakakapagod. wala ng ganun. eh. Yes, kaya kahit wala nang Ibang injection ini-injection. na lang. Ako hindi ko kaya kasi wala akong willpower talaga. Mahina ang loob ko sa Hindi, ibang tusok na lang. Ay, kanina nga yung pagkain ko. Hindi ko lang makaabot na eh. Hindi pupunta talaga Oo, ako parang gusto dun mo eh. sagpangin yung ano dito. Yung bibingka eh, di ba? So pinagtsagaan ko na lang yung sisig Sayang at nga saka yan yung... eh. No, me, because I really enjoy my food and I just want to moderate. I try to watch what I'm eating. Yung kanin ko, hindi ako pwede na walang kanin. Kasi paano kakain ng sinigang, kare-kare, na walang Brown kanin, rice. adobo? Hindi. So pinapatakal ko na, half a cup na lang. Actually, nakita ko dati yung baong pandesal, ang palamang kanin eh. Hindi, kasi ako natatakot na ako sa Jolos, no? Double carbs. Alam mo yun, natutunan ko nung nag-abroad kasi ako, nakita ko lahat ng tao, hindi naman sila payat na payat eh. Oo. Kaya ngayon, sabi ko, ayoko na yung payat na kagaya nung dati. Totoo. Sa totoo lang, kasi mas gusto kong maging mas malakas. Hindi, tsaka pag, Ayoko Exactly. magpapayat pag dahil umidad sa ka na, ganda or... pag payat ka, nagsasag. Oo, lalo na matanda na tayo. Tumatanda, correct. yun. Sabi nila nga pag pumayat ka, Kaya pag ayan bigyan nga, nyo na. naglalabasan na Tsaka sarap dito. na kumain. Oo, pero pag mataba ka, like ako, wala akong wrinkles. But you're Kasi so- banat na banat. But you're so cute, Pat-P. Nakakabata. Because I'm fat. You're so cute. Hindi ka pa. Oy, hindi na uso ngayon yung nagpapapayat para lang maging payat. Wala nang body shaming Body is shaming. now Yeah. politically Correct. incorrect. Correct. Because you can be hefty but healthy. Correct. So as long as healthy ka, Yes, I am. girl, kumain ka Oo. ng kumain. Talaga, healthy Correct. ako. Oo. Di ba? Oo. Cholesterol mo, yun naman ang importante. Correct. Hindi lang yung korte ng Correct. katawan. Sugar, tsaka Bawal nang hypertension. ang palpitate, mag-anxiety. Kasi nga, Palpitation. dahil Basta kumain ka may lang anak ng ka din. tama at O, saka komedyante pa Hindi, tayo. yung nakakabahala, yung mga nagkakaroon ng anorexia nervosa. Correct. Nagkaroon yung ako nun mga na. eating Ah, disorder. Yung 21 Oo. din yung waist ko. Kaya paano hindi mo na po ako na-cure? nag-diet. Wala, nag-ano ko. Mamaya kwento ko sige. off-cam. Oo. Hindi, ano lang, nag-therapy din Therapy, ako na para oo, maging psychiatrist. happy-happy. Hindi Oo, naman, correct. nag-enjoy na lang ako sa buhay. Hindi na ako masyadong Mag-ingat lang sa isip. pagkain ng sobra. Hindi, wag masyadong mag-diet. Yeah. Darating sa panahon, di ka na magka-close. Oo, kalokohan Kalokohan yun. yun. Life is short. Kasi mag-sushi and geno ka daw. Susi and Jenna, Susi and Hindi kasi Jenna. parang pampataba yun eh. Yeah. Kaya ayoko naman yung lasa. Kaya sabi ko, ay, Kain wala, na lang. iba na lang. Oo. Tama. Galing ka. So, syempre, keep in mind po, mga mi, dapat under medical supervision ng inyong weight loss program ha, kasi baka imbis na model size long gown, hospital gown po ang maisuot nyo. Bawal yung uminit ang ulo natin. Okay, bonding moment. Ito, para sa atin. Ano yan? Let's get to know each other more by playing the comfort card. Bago yan, cheers. Alam mo ba ito? Cheers, Never tayo. heard. Cheers sa kape. Cheers sa Kape-kape kape. lang. Kape-kape lang.
Amoy wine. Kasi I'm wine. Iba yata yung laman ng sayo. Okay. So, isa-isa tayong bubunot. Okay? At meron itong tanong, the comfort cards are supposed to help you and your mental health. Kailangan ko yan. Yes, yung mga tanong dito medyo Healing dapat. kontrobersyal, pero Ay, nalalabas medyo ko ang aking malalim. Ayan, so aalamin natin. Ay! Halatang hindi po ako marunong magsugal. Okay, choose. Bayani. Ay, oh my gosh, Oh my healing. gosh, eto na. Ano kayo tanong to? Basahin mo, Okay, Bayani. Nasaan Basahin si mo. Alex? Yung kabila mo Babasahin na. mo muna yung, hindi, babasahin mo muna yung tanong. Ayan, Tanong muna. What's your biggest insecurity? Sagot. Ay, ang hirap niya. Parang beauty Ako wala. pageant. Very secure ka. Wala, kasi I'm perfect. You know what? I face to face with Brad Pitt. Brad Pitt of Hollywood, ha? Brad Pitt of the Philippines. Well, look alike. Tantalizing eyes, acne nose, well-sculpted face. All of the above is me and Brad Pitt. Wow. Okay. Thank you. Basahin mo yung likod. Sige, Kasi go. daw, but your imperfections make you who you are, and that's okay. Oh, wala, hindi applicable kasi perfect ka. Sabi mo. Oo, this is nothing. Oh, ikaw! Oh my si God! Jeffrey. Malalaman na ang beauty pageant skill. Okay, go. Beauty pageant skills. Ano ang madalas mong ipagkait sa sarili kanya mo na Tagalog? alam mong deserve mo? Oh my God! Wala akong pinagkakait sa sarili ko. Pero, I think I need a little more loving in my life. So, kung sinong pwede dyan, let's Sa go! lahat Single ka ba ngayon? Available. Sa I'm lahat very ng single. Sa lahat ng lalaki na nasa IG mo, single ka pa Wala, rin. puro braso lang yun, tsaka ano, Ay, friendship elbow. lang yung mga yun. Hindi, sige, pumila kayo dyan. Wow, charot lang, charot lang. Mga kaibigan lang lahat yun. Kung kaya ano mo yung ito payo? ibigay sa iba, huwag mo itong ipagkait sa sarili Ganun mo. pala. Love for everyone. I love you all. Ay, nako. Shocks. Ang mga tao mapagpanggap. Teka. O, ito, ilalabas. Itong insecurity ko, magsasalamin. Ganda ng salamin. What's the one trauma na nahihirapan kang pag-usapan? Nako. Actually, wala naman akong trauma. Fairness. Wala pa naman. in Na-resolve fairness. niya lahat. Na-resolve ko. Yung mga ganun naman yun. Oo. Not even from your ex-husband? Hindi. Hindi Sila ako na-trauma. Sila Sila yung na-trauma sa natrauma kay akin. Pat-P. Parang ayaw na nila mag-asawa Ang ganda after naman that. Yes, I love a confident woman. Seriously, and I don't... O sa lahat ng mga may trauma, anong payo? Okay, ang payo niya ay salamat sa pagbabahagi ng kwento mo. Hindi man madali, pero baka ito ang unang hakbang upang maghilom Tama. ang suga. Tama. Love it. Oo, di ba? Kailangan daw kasi may mahingan. Oo, Correct. Ikaw, Pichi. Ano yata to? Mental hospital? Pang Miss Ay, gusto ko Universe. marinig to. Ate Peachy. Pichi, doon sa kabila mo na. Buta, yan. Okay, sino ang pinakahuling taong nagparamdam sa'yo na mahalaga ka? Oh! Kamaya ka naman yan. Eh, siyempre ang anak ko. Ay, Oh! Lalaki ba? hindi. Okay ba? Siya yung huli, di ba? Okay. Siya yung everyday. Nagbibigay. Oo. Ibang anak eh. Naiintindihan ka niya. Ayaw niya akong gisingin, bawal gisingin. Alam mo yun? Sabi, basta nakakatuwa. So, si Athena. Si Ate. Ano naman ang payo? That's one proof na someone sees you as important. Gawin mo din yan sa sarili mo minsan. Ay, that's one proof na someone sees you as important. Pruweba! Kung ano yung proof? Yeah. Yung anak Na may nagmamahal sa'yo. Yun nga. Oo, correct. Correct. Oh, ikaw, Ayun. Corin. Kaya- Corina na. Ikaw, next. Ikaw, Okay. huli. Sa huli, ang kay Ganda Corina. ng profile ni Madam. Oh. Diba? Okay. Will you choose your mother in another Bakit lifetime? English yung sa'yo? I don't know. They probably knew it was gonna be me. Oo. Will you choose your mother? Ito yung sagot. Yes, of yes, course. yes. Yung mami ko, hindi perfect. Pero, ginawa niya ang lahat para maging perfect ang life namin. Yeah. Yes. Ay, grabe. Yung nanay ko talaga. Buhay pa ba si mami? No more na. She died
napakaaga, 64 years old. Very young. Very Oo. Ang nanay ko po namatay na, gabi-gabi napapaginig pa po siya. Ang swerte mo. Ilang Wala years ka ago ba na? Ang swerte mo. Araw-araw mula nung mawala siya. Kailan Yung mo mga siya nanay nawala? natin, importante. 2021. Mawala ng lahat. Alam mo, pero maganda yung panaginip ko. Mami, Buhay na si buhay Daddy. siya. Oo, ako Na magkakasama kami. Walang, maganda, lagi ako nakangiti pag nagigising. So, what does it say at the No, back of ngayong the card? Women's Month, if you look at my IG post sa @Korina, yung mother ko number 1 dyan. Amen. Kasi talagang, tinalikuran niya ang mag-post na rin kanyang pangarap na maging abogada Oh. para paaralin ang kanyang mga kapatid. Mga kapatid niya. Yes, naging, Breadwinner. original OFW sa Hong Kong. Yes, okay. So ito ngayon ang sinasabi. Hindi madali ang relasyon sa magulang. Pero anuman ang sagot mo, valid yan. You deserve to be heard. Correct. Wala akong reklamo. She was hard on me, ah. Yes. Strict ang nanay ko sa akin. Oo, oligarch ka Pero kasi. kung ano man ang kasalanan niya, wala, nabura na yon ng kanyang ginawa para sa amin. Ang bait. Ang nanay ko, 80 years old, nagsasabo pa eh. Seryoso ba? Oh, talaga. Oh, alam nyo, ituloy natin yung comfort cards na yan. Mas nakikilala natin ang isa't isa, galing sa puso ang mga sagot. At dahil dyan, with all my heart, I promise you, Okay, so bago tayo mag-good night, ano ang inyong takeaway or take home? Sharon, Balutin. sa episode natin tonight. sino mo umpisa? G! The Philippines is a premier culinary destination. Yes. And I don't mean just our fine dining restaurants, also our heritage restaurants. Ibig sabihin, lahat ng mga naipasa ng mga lolo't lola sa ating mga, mula pa sa ating mga ninuno hanggang sa mga kabata-bataan, masarap ang pagkain Pilipino at masaya ako na nare-recognize na siya sa buong mundo. Yes! At hindi lang po ang mga magagandang tanawin ang nasa Pilipinas. Kasabay nito ang masasarap na pagkain ng bawat magagandang tanawin. Oo, di ba? Ako, bitin ako. Because sabi ko nga, sabi ni Paolo, napunta na lang Metro Manila at saka Cebu. Sabi ko nga, 7,600 plus islands. Can you imagine how rich, how vast our culinary treasures are, di ba? Oo. Yes. So, hopefully, makakabisita ulit ang Michelin dito at dumami ang listahan. Itong libro niya, baka pagbalik, dapat parang kasing kapal na ng encyclopedia. May anak akong chef. Oo. Pero at the same time, dapat rin, pag kumakain tayo, we should eat to enjoy. And dapat talaga, hindi tayo magpabaya para yung ating kalusugan ay makompromiso Tama. naman. So enjoy your food, but always have a balanced diet so that you don't have to have you're not overweight, yung sugar mo, yung high cholesterol, yung hypertension, i-manage nyo rin. A man's success through his stomach. Di ba? Kaya, a man's success through his stomach. Kaya, The way to a man's heart let's do it. And todo na eat. Di ba? Ano ba yung man's heart? Manchery. Heart is through his stomach. Kasi may stomach. Kaya kailangan natin Pakibalik magpakain. ulit yung cards. Magpakain tayo. Ako naman, wala ka naiintindihan. Magpakain tayo. Pakain tayo. Okay, ako naman, ang naisip ko lang dito is willpower. Kung may willpower ang gobyerno, kaya niyang gawa ng paraan talaga yung tourism through culinary ng For sure. Pilipinas. Food tourism. I mean, you already have the treasures. It's up to you to make the most of it. Promote it, yes. Diba? And even in dieting, willpower pa rin yan. Hindi yan nakukuha sa iniksyon. Correct, Nakukuha tama. yan sa pagpigil ng ating mga bibig Saka sa kakain. lifestyle. Nasabi ni Helen yan. Yan yung asawa ko sinasabi. Okay, yan Sila, sila. Sabi ni Rufa Mae, eat here, eat here. There! And there. Oo, O grabe. kita nyo, iniisip nyo pa lang amin ang pinag-uusapan. Pag-usapan ang dapat pag-usapan. Hanggang sa susunod na linggo sa 1PH at 9:30 po ng gabi. Ang makabuluhang kwentuhan, may halong tawanan. Ang pataba ng utak. Yes, at ang trip nyo, sigurado pong trip din namin. Kaya mag-trip tayo at magkita-kita po talaga. Watch us on One News, 8 o'clock po ng gabi. Tuloy-tuloy lang ang kwentuhan at kulitan with your pambansang talks.
See you next Sunday on TV5, 9:30 in the evening. Same time. Same place. Kasamang iba pang mga TikTokers dito sa Kailangan natin. Baka mag-burlesque ka, ha? Baka mag-burlesque ka. Guys, abang pa ako sa baling!